Ang ating lulutuin ngayon is breaded pork chop. Kaya meron ako ng pork chop. Nilinisan ko na to, tinanggalan ko na siya ng bone. So ayan, hindi ko na tinanggalan siya ng balat kasi mas masarap yun. Pero depende naman sa inyo yun. Kung gusto nyo tanggalan, pwede rin naman. Maglalagay ako ng Chinese breadcrumbs. Ayan. Chinese siya, malalaki siya. Kesa dun sa breadcrumbs lang. At ng all-purpose flour, pang breading. Maglalagay din ako ng onion powder. At ng garlic. Ayan, garlic powder. At ng black pepper. So, ang black pepper ko dito is cracked. Ito na lang. 2 egg. At ng evap milk. Any brand pwede. So, ayan. So, ang ating unang gagawin is ating ititenderize muna. Ito yung ating gagawin para malambot yung ating pork chop. Ititenderize muna natin siya. Gamit ko yung ito. Ipupupukin lang natin siya. Kung meron kayong ganito, so, okay yun. Baliktaran at gawin natin hanggang matapos. Ayan. So ayan guys, na-tenderize na natin. Unang gagawin is maglalagay tayo. Lagyan muna natin siya ng salt. Imamarinate natin siya para meron na ng lasa yung ating meat. Ayan. Next, lalagyan ko siya ng onion powder. So, kayo nang bahala magtansya kung gaano karami yung ilalagay ninyo. So, ako naman, lahat naman yan tinatansya ko lang. Bihira lang ako naglalagay ng saktong sangkap. Pero, lagi naman is okay naman. So, ayan. At ng garlic. 1 tablespoon to. So, hahatiin ko lang ito siya. Kasi maglalagay din tayo dun sa ating flour and sa ating Chinese breadcrumbs. So, ayan. At maglalagay din ako ng black pepper. Tansyahin ko na rin lang. Mas gusto ko, crack lang na black pepper. Ayoko ng powder kasi parang hindi mo na siya masyadong nalalasahan. Mas okay yung pag kinakagat mo, merong anghang na konti. At isisit aside lang natin siya. So, ayan. Ihahalo-haluin natin upang ang ating mga ingredients ay sa ating flour, maglalagay ako ng black pepper na powder para yung flour pa lang natin is may lasa na. So, ayan. Kunti lang siya. Pati yung ating breadcrumbs. Pero kung napapansin niyo, magkahiwalay siya. Kasi first coat, all-purpose flour, then sa egg mixture, and sa Chinese breadcrumbs. So, pero silang dalawa, lalagyan ko sila ng timpla. Para may lasa na sila. Ayan. At lalagyan ko rin sila ng onion powder. Kunti-kunti lang. Kasi yung ating meat is may lasa na rin naman. At imimix ko lang sila na lahat ay mag-blend yung mga ingredients. So, kung napapansin nyo, hindi ako naglagay ng salt. Hindi na ako maglalagay ng salt kasi may timpla na yung ating meat. Ayan. At yung ating breadcrumbs.
may mga kuminsan ako'y naglalagay dito ng Parmesan cheese. Pero sa ngayon, masarap din yun. Kaya lang, naubusan ako kaya hindi na ako naglagay ngayon. So, ayan, itabi natin para sa ating bread coatings mamaya. So, ayan. At sa ating egg mixture, ibibit lang natin yung ating egg. Ako, mukhang may pinagdadaanan na siya. Ayan. Lalagyan ko siya ng kaya meron ako ng evap milk dahil lalagyan ko siya ng evap na konti. Para mas malinamnam yung ating porkchop pag na-fry na. At lalagyan ko rin siya ng konting sugar, konting salt, konti lang, at ng ating black pepper para may lasa na siya. So, napapansin mo, crack yung ginamit ko. Dahil nga, ang gusto ko is, pag kinagat, merong anghang. So, ayan, ibigit lang natin siya hanggang ang ating mga sangkap ay mag-blend lahat. So, ayan. At magpa-fry na tayo ng ating porkchop. Magpapainit na ako guys ng apoy. Open na natin yung ating stove. Hinahan ko lang muna. At maglalagay lang ako ng oil. Mahina ulang muna para unti-unti siyang iinit. Habang nagpapainit tayo ng ating oil, i-coat na natin yung ating porkchop sa ating breadings. So, ayan na guys, yung ating unang gagawin is first coat, ilalagay natin sa ayan guys, lalagyan na natin ng purpose flour breadings. I-dip na natin siya sa egg mixture. Then, balik ulit siya doon sa Chinese bread crumbs. So, ayan. Lalagyan muna natin lahat para mga 3 pieces para sabay-sabay na natin ilubog sa ating pinapainit na oil. So, ayan. I-coat lang natin siya lahat para lahat malagyan ng flour. I-dip ulit sa egg na may milk at sa ating breadcrumbs. So, kapag kinulang guys, pwede namang gawa ulit for another for the next batch. At dito ulit. At sa ating breadcrumbs. So, ganun lang guys yung gagawin. Tuloy-tuloy lang hanggang matapos ninyong lutuin yung inyong breadcrumbs. So, ayan. At ayan na guys, mahina lang yung ating apoy. Atin na siyang ipapry. Mahina lang yung apoy guys para hindi siya sunog. So guys, hintayin lang natin hanggang maluto. Unti-unti lang natin siyang lulutuin at pag nakikita niyo medyo brown na siya, balik-balik na rin lang natin. So ayan, kita niyo. Magba-brown na siya. Babalik na rin lang natin. At kapag luto na, pwede na siya isuserve. So ayan na guys, i-check natin kung luto na. Babalik-balik na rin lang natin siya guys para hindi para lahat ng part pantay yung luto. So parehas nito guys, malupot siya.
Hindi maganda kasi hindi siya ilabot ng oil. So, kailangan babalik ka rin. So, ayan na guys. Kapag kaganito na yung kulay ng ating pork chop, apoy natin. Ganyan lang. Manila lang siya. Wait lang. Yung kabila hindi pa pantay yung luto. So, ayan na guys. Pwede na to. So, ayan. Luto na siya. At lalagyan na ulit natin siya ng ating second batch na pork chop. Ayan. Maglalagay ulit tayo. So, ayan na guys. Hintayin natin na maluto. At ganong proseso lahat hanggang sa matapos natin fry yung pork chop. So, yun guys, luto na yung ating pork chop. Ipa-platter na natin siya at ready na for serving. So, ilalagay na natin siya sa plate. Ayan. At lalagyan natin siya ng decor, decoration. Ayan. So yun guys, ito na yung ating breaded pork chop. So bago tayo magtapos, sa hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please subscribe. Click nyo na rin yung notification bell ng all para every time na nag-upload ako ay manonotify kayo. So hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa iyong panunood. See you again on my next video. Bye-bye!